Hello traders, welcome back to this channel. Ako'ng uh, bago ka lang sa channel na ito, please consider subscribing dahil isi share ko dito ang aking mga losses, wins, pagdating sa tradings. So, ang is share ko ngayon sa inyo ay ang trade ko sa EPBI and we'll do it right now. Okay, so paano kung nga ba itinrade ang IPBI? So, kaya ikaw nandito, nanonood, is dahil isa kang trader. So, ang isang trader umaasa sa chart, sa candlesticks, sa information na pinapakita ng isang stock at iyon ang magiging guide mo kung paano mo isa i-trade. So, ngayon, kung nag-participate ka sa isang IPO, binili mo siya at IPO price, So, wala pang history yun. I think, as a trader, you have nothing to do sa pagbili ng IPO. Na kung saan wala pang history, wala lahat. So, I made a mistake doon sa mga previous IPO na sinalihan ko. Lahat, guys, doon, natatalo lang ako. Dahil the previous IPOs na sinalihan ko talagang, pag open niya sa market, bumuloso kaagad yung price. Okay, ang umakyat lang uh, recently yung KPI. Yung mga sinundan noon bago mag-re-market lahat yun bumagsak. So, dahil doon natuto na ako and I avoid buying the initial price of an IPO stock. So, starting may Mart, I approach uh, these IPOs differently. So, nag-participate lang ako as soon as may nakikita na akong mga candles, may nakikita na akong information, data sa chart. At ang ginamit kong strategy rito ay ang fishbowl strategy. Okay, inantay ko munang uh, dahil parehong lumipad ang stocks na ito, yung Mary Mart at saka EPBI, inantay ko muna na magkaroon na of bago ko tinrade sa pamagitan ng bounce. So, umpisa natin. So, ginawa ko, guys. Pinuksan ko yung uh, investograms. So, nagpunta kaagad ako sa 15 minutes candle. Okay? Nandito tayo sa chart ng EPBI. So, ito yung ginahitan ko na. Yung 9.30 na candle. So, dito ako ngayon, nag-enter sa candle na to Using... 15 minutes time frame. So, 15 minutes yan. Tapos, okay. iplat uh, I-plot natin yung fishbowl. Okay. Ang fishbowl, okay, is 30 minutes talaga. So, since sa 30 minutes, kung titingnan mo siya, ganyan lang yan eh. So, ngayon pa nga lang dapat ang ano yan, entry pagdating sa 30 minutes. Pero, tinrade ko yan sa 15 minutes. So, ginawa ko, dito sa candle ako na to nag nag entry so the same pa rin na procedure ang ginagamit ko ah uh, nag lo, nag uh, lower lang ako ng time frame kasi kukunti ang candles ng 30 minutes dahil ano pa nga lang, pangalawang araw pa lang ng trade ng EPBI sinet ko ng 15 minutes tapos ang entry ng uh, fish is kapag ang fisher ay ang blue line mag cross sa red line going upward at ang uh, dalawang uh, line na ito ay dapat uh, galing siya sa taas tapos uh, magbabounce siya paakyat na kung saan magkocross yung blue line sa red line at ang ating uh, tricks naman sa baba which is nakasit sa 5 ang fissure natin nakasit lang yan sa default is yung ano niya uh, trajectory niya paakyat na rin so pag na kita mo yan that is a buy signal so dito pa lang pag cross na pag cross dito sa candle na to ganyan pumasok na ako at nag na ako ng mataas para makapasok agad so wala so nag bid ka agad ako ng 27.5 so napagbigyan ako ng 27.2 okay na hit yung aking bid ng 27.2 so hindi ko alam ang uh, mali ko lang hindi ko alam na ang dyan sa line na yan no hindi ko lang alam na ngayong trading day pala ay meron ng ceiling at saka flooring price ang EPBI unlike kahapon okay wala siyang um, I mean Nung nakaraang trading day, trading niya, wala siyang ceiling at saka flooring. Kaya, umabot ng 200 maykit yan. Tapos, buong nag-close lang ang 18. So, hindi ko napansin. I mean, nung napansin ko lang siya, nung nag-reach na siya ng 27.75, hindi na siya umakyat. Kaya, nagduda na, ako ba may ceiling price yata ito? Kaya, nung tiningnan ko siya, meron nga. So, naisip ko ka agad, ibenta na siya agad. Kasi, mahirap siyang uh, i-keep kinabukasan, para kinabukasan kasi uh, kahit sabihin mong maraming bumibili ngayon wala pa rin nakakaalam kung talaga bang aakyat pa siya bukas o mag up down, o mag up up pa siya bukas o mag up down, kasi hindi mo alam eh may, yung mga nakabili kanina pag open pwede kanilang buhusan kinabukasan kaagad di ba, depende kung may mga kung ano-anong balita lumalabas uh, overnight So, wala kang control doon. Pagka nagkabuhusan, pabilisan na ng exit. Eh, nasa bandang tuktok na ako rin nakabili. So, ngayon, automatic, after ko mag uh, buy, naka, uh, ano, kaagad sa kabilang screen, yung um, sell order. Kasi, um, dalawa kasi ang ginagamit kong monitor sa pag-trade sa kanan doon ko nilalagay yung charting sa kaliwa naman, nandun yung aking trade, my trade so yun yung ginagamit ko kanina at uh, so far mabilis naman so na-execute ka agad yung ating mga trade so ginawa ako ang exit ko ang plano ko sana is uh, 5 minutes ang exit. Tapos, gagawin ko, alma break ang gagawin kong exit. So, ginawa ko kaagad is, ilagay yung alma. Tapos, tatanggalin ko na yan, yung Fisher at saka tricks Kasi gusto ko mas malinaw yung aking paningin. So, alma break na lang sana. Kaso, uh, since nasa tuktok na ako, sabi ko, ikikip ko na lang kaya ito. Eh, kaya nga lang, um, alas 5 pa lang ng umaga sa kuwait noon. so naisipan ko matulog ulit ibenta ko na lang matulog ulit kasi kailangan ko pa pumasok eh. so bago yan tiningnan ko muna kung yung mga bid ay talaga bang uh, hindi na uubos dahil um, malakas talaga eh Ma, nasa mabot sa 600 yung gustong bumili yung trading participants at ang volume niya million-million. lang, pagdating ng mga nung oras ba 'yun? Mga 10 yata, mga bali mga alas 5. May get dito sa Kuwait. Aba, napansin ko nauubos yung ano yung uh, dito sa sa bidder sa bid side or sa buyer side unti-unti yan eh 700 nga yan eh kanina nasa mga 600 nauubos siya nalulusaw yan diyan umabot na ng mga 500 tapos nag uh, 400 nag 300 nung nag 300 na inunahan ko na binitawan ko na yung aking uh, position so nakapagbenta tayo at uh, yun na nga bumuho siya hanggang 24 So, hindi na ako nagpadala ng aking grid dahil ang sarap bilhin ulit sa bounce eh. Kahit makapasok ng mga 26, tas nag-black ceiling, di ba? Pero hindi ko na pinasok ulit dahil alam ko papasok ako. Pagka pinasok ko ulit, kailangan ko bantayan the whole, uh, ano, uh, hanggang sa mag-close yung market. Eh, kailangan 7.30, umalis na ako dito eh. Bali, yung close dito, 8 kasi ng umaga eh time na yan na ng trabaho ko yun so 7.30 dapat umalis na ako eh kung may position pa ako so mahihirapan ako nun so binitawan ko na so ganun lang guys ang ginawa ko sinundan ko lang yung fishbowl sa entry at 15 minutes time frame the moment na nag cross yung blue line sa red line sa fisher nag bid na kagad ako and then eventually sinil ko siya Uh, dahil uh, magkakabuhosan na. So, hindi siya yung perfect na execution ng fishbowl but then, inadjust lang natin yung strategy para magfit sa sitwasyon. So, ganun guys. Uh, yan ang kagandahan pag nag ka na meron ka ng basihan. Na information. Unlike kung wala, ay talagang sugal lang talaga. Kung aakyat, swerte. Pag bumagsak, ah, kamot ulo. So, yun lang guys. I hope meron kayong natutunan sa walkthrough ko na to And uh, kung meron kang natutunan and hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe. Para uh, mapanood mo rin yung iba kong gagawin pang video in the future. All right thank you so much. This is Ray. And sabi nga ng Traders Lounge, dare to trade.